So Lovelies, so Lovelies, so Lovelies. Hi Lovelies, it's OC Craft here, and today we're going to unbox and swatch some Tony Moly haul. So Lovelies, Tony Moly just opened their store last June 8, 2018 at SM City Davao near Pikybiky. So doon siya banda. Some vloggers were tasked to do a vlogger challenge. So, ang ginawa nila, they did some shopping spree for worth 6,000 in total. For about ilang minutes lang. I forgot. Ilang minutes. Natapos na yung haul. They gave us some PR kits as a thank you. So, yung nakuha ko is, number 1 is this perfect lips. At first, akala ko ang shade niya is this one. Medyo light pink. Kasi medyo feeling ko hindi ako bagay sa mga light pink na shade. So, when I opened it, ganito ang itsura niya. So, this is the itsura. There. Yan. And still, I was thinking na ito pa rin ang kanyang shade. But then, I noticed something na merong kulay dito. So, sabi ko baka medyo purple something ang kanyang kulay. Darker past this one. So, when I open it, it's a dark lipstick siya. Yung color niya. Ito ang kulay niya. There. Diba? Pula. And I'm wearing it right now. Masaya ako kasi it's red and it's in the shade of... Ay, hindi ko basa. Chingwa. Wait lang. Tony Perfect Lips Double Color Tint. Ooh, in the shade of Pink Moly. So, let's swatch it. Or at least, aside sa na-swatch ko na siya sa lips, I will still swatch it here for you. So, oh my God. Yes. That's the 06 or Pink Moly. I tried it on my lips. Medyo wala pa naman akong na-feel na dry sensation. Usually kasi pag matte lipstick, medyo nag-chop ang lips mo. So far, it's okay kasi powder type siya. For the second item that they gave me is this Easy Touch Auto Eyebrow. Oh, it has a spoolie there and angle pencil type there. So, diba? Parang ang dali-dali mag-draw ng eyebrows kapag naka-angled siya. Let me know if I'm correct by leaving your comment down below. Okay? So, let's swatch it. I will swatch it here. Okay. Huwag niyo lang pansinin to. Hindi ko alam kung saan ako nabunog. Parang, ano pang bunog sa Tagalog? Wait. Bunog. Or napasa. Oh my God, hindi ko alam kung saan ako napasa nito. Pero, just don't mind it. Just don't mind it, okay? So, ang shade nito ay, hanapin na. Light brown siya. Wait lang. Here. Don't mind it. Don't dare. Ito lang. Yan. So, light lang siya. So, parang pang fill-in lang talaga siya. First mo i-outline ang brows mo and then you fill it out. And then, use the spoolie. Laking tulong kaya ng spoolie. Promise. There. So, I really appreciate yung meron ng pencil at the same time, may kasamang spoolie. Yes. So, after nung vlogger challenge, ang bait ni Ate Ria, at binigyan niya ako ng token dahil binidyo ko yung kanyang challenge. Since nabigyan ako ng reward ni Ate Ria, items na pinili ko are
those popular na item ng Tony Moly. And one of the popular item is Tony Moly Tony Tint Light. So, ito yon, Tony Tint Light. It's the usual packaging na nakikita ko pag cheek and lip tint. But na-amaze ako. Amaze talaga. Ang cute ng heart, oh. Look, it's a heart shape. See? Nice, no? So, ang shade na meron sila is 01 lang. 01. So, na-swatch ko na kanina kasi napalpak ako. Nauna ito. Dapat nauna yung iba. So, ito yung itsura niya. Parang pink, light pink siya. So, yan. And, in fairness, natagal niya matanggal. So, yan. Aside from that, tinanong ko si sales lady, ano pa yung mga bestseller na product ni Tony Moly? And ang tinuro niya sa akin itong Pikybiky. Sabi ko, parang paint siya. Ganito ang kanyang packaging. Tapos, ang sabi niya, ang magandang kulay daw, 04 or catch it. Catch it. Like that. Catch it. Ganyan. Catch it. Wait lang. So, I will open this. Tsaka i-swatch natin sa inyo. So, ganito ang itsura niya. Ting! Yes. Ikotin natin. Ganyan. Ikot. So, parang siyang pintura. Right? So, ito yung brush niya. And yes, ito nga ang brush niya. So, when you open this one, ganito ang itsura niya. It's a paint. So, let's swatch it. I will swatch it for you. Mabango din siya. Mabango. Swatch ko dito for you guys. So, ito yung pula. Super pula nila na shade. Yan. Ang pula-pula. Yes, mapulang shade siya. And, promise, ang bango. So, I haven't tried this yet kasi nauna ko na-try yung Perfect Lips. I will try to swatch it nga kasi ito yung sa sa Tony Tint the Light. So, I will try this. I will smudge this using my Ria. So, ganun yung tsura niya. Yeah. And, for me, pag bumibili ng tints or pumipili ng shade for the tints, usually, yung pula talaga ang kinukuha ko. Kasi parang kung light pink lang, tapos ilagay mo, parang pa-fresh lang. Parang wala lang. Parang normal. Normal for me. No. Kung gagawa na lang din ako ng makeup, I make sure matingkad ang kulay. So, yun. This is the Pikybiky Enamel Tint. Cute, no? And then, aside from that, si Tony Moly din is mahilig sa face mask. Isa din sa mga bestseller nila na item is this Avocado Mask Sheet. Yan. Hindi ko pa nagagamit kasi ang ganda ng packaging. Avocado! Yan. So, this one is a mask sheet. So, one sheet lang siya ni Tony Moly, Avocado. So, yan. So, ganito paglagay. Alam naman siguro natin paano ilagay yung face mask, no? Anyway, so yan. And aside from that, thank you, Atina, for giving me this Panda's Dream Eye Patch by Tony Moly. And then, ito naman si eye patch. Ganun ang kanyang paglagay. First, second, and third. Ang eye patch na talaga siya dito. Eye patch. Pero hindi ko pa rin in-open kasi sayang ko rin ang packaging. Ang ganda ng packaging, di ba? And then, the third one is this. Hindi ko alam paano basahin. Basta feeling ko parang sa nose siya. Kasi meron siyang 3 steps. Yeah, it's for the nose. Meron siyang 1, 2, 3 steps kung paano siya gamitin. Pero ang nakalagay sa likod, parang lagay mo lang naman siya sa nose. Siguro yung first step, ito pala. Yung first step, parang pampagulat ng pores. And then, yung second step, pampatanggal na, which is yung parang patch na yun. I'm sure yung nilalagay sa nose patch. And then,
Yung number 3, sure ko pang pa-seal ng pores. So, 1, 2, 3. 3 steps for this. Pero ang ganda pa rin ng packaging, no? Diba? Ang cute kayo ng packaging. Kaya hindi ko pa nagagamit. So, wait, there's more. So, during that event, for every 1,000 purchase mo ng item, Tony Moly, meron kang free items doon. So, since madaming nabili si Ate Ria, so, nag-try siya nung parang, hindi siya roleta, parang hulog ping-pong, hulog bola, tapos may mga certain items doon na pag na-shot yung bola mo, inside those lalagyan, meron kang free na items. So, ayan, Tony Moly Travel Empty Cases. So, sabi ko, sana kuha mo yan, Tri, kasi gusto ko din yun. Anyway, so yun. So, since madami binili sa Ria, at tumawag ang ate ko, yun, balik tayo. So, nakuha ni Ate Ria yung Tony Moly Empty Case. So, since nakuha niya dalawa, binigay niya sa akin yung isa. Nice, no? So, ang ganda niya kasi meron siya ang ganito, ang tawag nito, funnel, and then meron siyang spatula. Spatula, ang tawag ito. Parang pwede mong lagay ng mga cream items mo inside this small cases. So, yun. Thank you, Ria! So, there you have it, guys. This is the unboxing / makeup swatch / haul. So, that's it. Thank you, guys, for watching. This is OC Craft.